بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabayan na mapag-usaya sa ginta iya oras. Susurga al-jannah. Aya sebab yan na kalo-kalo bagi ay pamana makaawya traktano siko ditano di kanggal bekas siko panunungatan siko Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Mga babayakan mga pagariakan miyado yung mga ulama aad na surga sa dunia naad na surga sa lungan ng mauri kapag kaya mamsakan kapag terun niyo aad sa surga sa dunia. Okay. Iti sabab isa kong mga ulama si Kini Ahmad Ibn Taymiyyah rahimahullah Syekhul Islam na yakatiruyan na adna tigi na surga sa dunia asadin sabirun makasud na di makasud sa surga sa alungan na mauri nato naging kay surga pagawin tano na da salaka warwar o parat diya si Allah tadim si Allah subhanahu wa ta'ala. Iti sabab kagi ako kalamusuniran so Ibn Taymiyyah rahimahullah nato na katiruyan ma yasna'u bi a'da'i inna jannati fi sadri ato na ikidira ka lagyan kaya mga ritwayakan iso kasurga na susurga ka na matatago kurarbakan okay gina ni pamana so tadim si Allah so parat diya nagina ni surga sa dunia okay ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Okay. Ubadi subtadim si Allah na ibtiqna o mga puso. Okay. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Sira no to sumiarat dia si Allah at titakla sa mga pusuwiran. Gula lang po tadim si Allah. Okay. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Badi subtadim si Allah na ibtiqna o puso. Upun titakla sa puso pa na makasurga ka. Ingkay no? Kagi upunta na sa puso ka, na di ka maanak. Okay. Di makawid akal ka. Okay. Na apiap man, ibarat to, sumalay tamo. Ibarat. Okay. Na amay ka sa puso iyan, na diktakan na di niya mugag na magiyang utak kapibiyag ginawa sabab sa pamana masisik sa agiyang utak puso iyan. Okay. Duwati man na surga sa dunia, na surga sa alungan ng mauri. Okay. Na ayab na piyakam na saon, na ad na surga sa pagalita naging kutadwa. Sana ko miyakada niya surga. Nato na to surga. Nagito sa barzakh. Ito so kawiyag-wiyag si Pukupur. Okay. Amay kasutaw, amay kasutato, nabilang ataw. Subai, nabilang ataw si Pukupur. Ipapantag niya si Allah subhanahu wa ta'ala agus ipapantag niya si mga manusia na makumasi kukupur na farahun wa rayhan okay. Kasuga ni nagyang kutakupur farahun wa rayhan na makumasi kukupur na kapibya inawa kapakadiduga bagian niyan roso kapakadiduga wa rayhan nagugiyang kutuwa pamana briskian ro okay. Isakiano yung umaulama na maanagin ka na narayhan na yung utuwa tawa bilang ataw kung ipamagdag niya ko Allah o sa mga manusia simbahan niya sa Allah subhanahu wa ta'ala sa dunya ni panamuto na makasul sa surga makasoko kuburian na kubo niya na surga okay. Paninta ko Allah pamana mapagdanoron okay. Na anto na kumani pamana surga sa anong anamori na ginay ni pinakamalaw na surga okay. Apang ninangasi ko Allah, mapagdanoron, kala naon tanudin, mamakasud sa surga, adin na mibagda karaktanong. Allahumma amin. Okay. Na, anta mga tao ipakasud sa surga. Nagito so tao, oritan, bilang ataw si ko Allah, bilang ataw si ko mga manusia.
Itu so tahu dato udina bai ai amargi so sambayang amargi so pamana bang si kuma sambayang na preparado kap sambayang itu nenian so panunuatan yan si Allah subhanahu wa ta'ala itu so tahu amargi so as-salatu khairan minan naum so sambayang na mapia uban so kapakaturog itu so bang si kusubo nato na suwanian muwad sekalian na preparado kaan makasambayang o sudah to na preparado kaan makasung sa masjid okay. Dito so pamana oripan Amerika sekalian itu sawalay ada apa kalairon ay bagay na suwallah na ikalkiyan suwallah na pakawatanan yan so ay malan ni nakambarad siya okay dito sorry na ame pumalusa na katad ba niya suwallah na iba mga nasarita si Allah subhanahu wa ta'ala okay dito so oripan adib na kinagkaon inunta na mapiyah pero na panunuwatan si Allah pero natadin si Allah subhanahu wa ta'ala why so puso yan na mapapanwag ubay si Allah subhanahu wa ta'ala why ito sutawa pamana pamaganta kenapa disturuyan why tigilan niya ribad na di ba mga nagsarila si Allah subhanahu wa ta'ala why na antunay mapumbagtadiyan amin kumakaw masalungan na mori why antunay mapumbagtadiyan sa mga masalungan na mori pagkatindig sa hadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala amay ka matawag sa alungan ng mauli okay tindig sa hadapan ng Allah nagkaroon ng Allah subhanahu wa ta'ala abdi atadkuru dhamba kada hay orip naman nakitad man kanyang kaya dusa amin dusa nga okay antar katani di kedusa okay langon tan kedusa ukita aya mapia kedusa na sudi mamang sa relasi ko Allah subhanahu wa ta'ala atadhkuru dhanba kada ketad man kay netik wallah aging kay mi dusa nga panitero naging uta orekan rabbi ay rabbi halakt ya rab nam ya binasabud ya rab ya binasabud atunitero no Allah subhanahu wa ta'ala kagis kanian na mitubat ko katatagungin sa dunia memang kanian sarila ko katatagungin sa dunia na pero no Allah subhanahu wa ta'ala satartuha alayka fi dunya ana aghfiruha laka al-yawm wa pero no Allah subhanahu wa ta'ala asiat pengadakan reka sudusan ka sa dunia na iprilakan rekaiman atau nak ni bebayaw at turun kau kadnan kagi ang pagpakatiro ya Rab paling takwa Allah alaung dan rumah orian yan na kuwan niya sa daftarian itu kaya sa daftarian na dito sa susuratan kung miyanggan na pagkiyan ang mga bibiyasang kayo niya agi dito sa upun ka makwa sa daftar ka sa ayat kiyakuangon ng bulanan sa kawan na limangan nagi dito sa miyang kapas ka na kuwan niya nagyang kutwa daftarian aya ikaw yan na din kaya kawanan aliman yan na tiruon yan ha umuqra'u kitabiya fayaqulu ha umuqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya makuha niya naging kutwa kitabiya na tiruon yan kumangatao hay mga tao atigyan kuha niyo managing kaya daftarakan na batiaan niyo yung kutwa bubaya yan ikila sila sa eskwela ni barana sa pangabyan pangamlagit sa pangadinaw sa eskwela na ikila mana subrit ka na di ka hindi mangilay sa pamana katukwalo pagka kalang igrid apya di ka niyang pagisenda kanila malaray kiyagiyagyan para buan katukwa subrit ka natunay gida ka amay ka sa alungan na mauri na ipagir ka sa daftar ka amakuang ka hula lang kukawanan na limang ka nagiyang kutuwa ka kabubaya ka na tumutumun ka na katukwalo mga tao ikra'u kitabiya wali man nag-idaftaran na batian niyo walay kumaniron dan sana kawarwan sa ayat kumaniron na sukya sembayakan sudiyang di kadidin-kadim na si Allah sudiyang di kapanay kasi kung mga pobre sudiyang di kadua sudiyang di kapusa langon sudiyang di kapagumra ibarat anita wallah taufiqan yan so di pangapagumra na mga pamagumra okay ato na batian niyo man mididaftaron sudiyang di kapamangan sa sarila ko Allah tasbih sudiyang di kapuli-puli ko si Allah sudiyang di kasimang sa salatul duha sudiyang di kasimang sa salatul witar sudiyang di kasimang sa mga sunat sudiyang di kapipi ko mga luksakan sudiyang di kapipi para to so at na mga pamana midatapi na kano na di kapipi ko karumakan na mama o di na subabay
Ila ni mana lagi yang kaya daftarakan, lagi na semua tahu ay mana niya na miya guntong. Lagi na semua tahu miya guntong. Nato ni kesuairan, si salungan na mo rin. Nakatimusiran ro. Why? Bikar Allah subhanahu wa ta'ala, وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. Why? Amay kaidulog susirano to ang mga tao ini kalkiran sa Allah subhanahu wa ta'ala si ko surga. Zumara ayamanan yan na grupo siran. Pamana batch. Yastami'una ala abwabil jannah. Na mati mo siran si ko pamana mga pamintuan ng surga. Tama na ito na dito sa mga surga. Paning tako wala mapagtanur. Why? Ibarat to trana matatraffic sa kadakliran. Why? Matitimo-timo siran. Kaaibot na yaw niran na kaangkiran na susurga. Nasal Allah an nakuna minum. Ate pagilay niran sa pamintuan ng surga. Anto na madipong talo surga. Umanisa na di sila plakay. Di plakay umanisa at tumuno umanisa na makasulit sa surga. Ito na madipong talo surga. Why? Ante pinayon niran. So nabiran so Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaskanya ni bekal ka sekanya ni pamana niyo so Nabi sallallahu alaihi wasallam kaan yang kirangkal ka isu surga pamintuan surga na makaw masun Nabi talo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tulis wanian tutok niya lagi ang utwa pamintuan surga why tutok niya paling tawal na mapagdanuron na terono pamana sumisiat ko surga terono sumisiat ko surga man anta ka terono Nabi ana Muhammad sana diyan sa Muhammad naman so Nabi SAW na daniya tero ana Nabiyullah sa Nabi wallah kaya pitero yan na ana Muhammad sa Muhammad na uwad na may tuturuanan na makatuturo sa kapangalimbabaan o Nabi talo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibarato serta no to na barato wala sana kincherma chance mayo chance giro naman to ay pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam na ana Muhammad sallallahu Muhammad ito sa kapangaling babayan na tinuno ng malaikat umirtu alla aftaha li ahadin qablak inusugura na tibu malaikat ada pelakana kanun asa katawa-taw da pelakana kana sa katawa-taw ako na anak ka skabu ipelakana na ito ang kalakaan sa mga pamintuan ng surga. Allahu Akbar. Tunay punta na surga. Ujuhun yawmaidin musfira, dhahikatun mustabshira. Sa mga puntan, o mga tao sa anong to, na kisisigay at kisisindaw. Dhahikatun mustabshira, ang makakikala at mailikiran na giyang kutuwa. Pamintuan ng surga na mananalo sa mga malaika na panaluan niya sa mga ngaran huwag at mga sa surga ay na fulan, ibarat na ada si fulan ibarat na ada si Ahmad anda ibarat si pamana si Hasan Nur anda ibarat si Fatima ada si Khadijah ibarat paling takwal ta makasunod na ako sa surga nagwamang na mananalo so ay kadang lagi mo tapamin ka sa surga biyadoy na walo apay ta. Yan. Uway. Na mananalo sa babur Rayyan. Pamintuan ang ngaran niya na Rayyan. Anda susirang to ang mapasang ikapusa na sitsud. Na mananalo mapuso pa man na bab sadakas. Mapasang ikagsisadaka. Ang pamintuan na mapasang sadaka. Na pero ano malaikat na amis pa sa sadaka. Na sisud sa gin kaya pamintuan na pamana sadaka babu sadaka na adin agto no karo lawan paminto na pilwan yan sa naon yan makukuha okay Allahumma ja'alna minkum okay iti sabab katawan niyo kalagyan mo to apay taw surga so kiyano yung sa hadith ma bayna misra'ay babil jannah masira 40 aman ay kabla nga di mo po paminto sa surga. Why? Na ayay pila kauron na 40 sa kalayan.
na mapagpulo raw na ito pong merambay ka lagi ang utang paitong yan. Subhanallah. Uway. Yung po ang mga tao na matitimo-timo siran ro. Uway. Matitimo-timo siran ro. Na andit ni kasuldo ibarat ng sakataw sa soga. Ami sulino na kawalan na ayin yan. Ada pun misul diwang aliman yan. Diwang ayin yan. Na di penbahas sa saring. Di penbahas sa saring. Ayat tomon yan. Na ayamaanan yan. Na di penbahas sa saring. Kepaya pun ada mapipikiran atau mundur sa tali muda. Subhanallah. Na andit iupama. Na kisul o diwang aliman ka sa surga. Na kita pengkamatan ketika maksul ka sa surga. Natunay kilinga sa surga. Allahu Akbar. Natunay kilinga sa surga. Wa idha ra'aita tamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Uway. Kiling ka ro sa kiyang ko sa surga. Sa mga tao ro. Sa mga pamana ay maanan niya sa mga walira na mga pipiya, mga palasyura na mga pipiya apulawan. Piyanang balay sa pulawan na umutiya. Uway. Na ada ni kailangan na kelipatan ka awida akal sumini awida akal ko katataw ka sa dunia. Kelipatan ka sulaw lumini awida akal ka ko katataw ka sa dunia. Ada so ay berat na dukaw ko kasimbayam yada. Ada so dukaw ko ibarat na kapusa so kasit ka so pamana kapanabang sa miskin. Oy so kapipi kung balanoks. Suka pipi ko mga seringan ka. Niyad, ayaw po lang ba, naglangon ka pipi ang ginawa. Uway. Na mga sulkon, ato na'y pamana, ato na'y lupaon. Uway. Nagyan katawa daw ron mga sulkogay. Nakakatiro mga ulama, amman ardo fa bayda, na ayat tigin na lupain na maputi. Uway. Namilay ka sa puro. Na tunay kiling ka. Uway. فليس فيها شمس ندعى لغن لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا disiran ro kesugat kamayaw agut tengkau Allahu Akbar. Natunay ka pa kayo mga tao agi di alunganon ya'ti nurun min qibali arshi ar-rahman fayafidu ala ahli jannati nuran. Uway pagkaw maging ko to asin daw ang makapupuon si ko arsh o Allah subhanahu wa ta'ala na kesindawan yan sulang-ulangan utaw ko surga. Uway. Na mamakas siya ko surga. Uway. So mga tao, nagyang ko kakya pa kasultiran nun. Nagyang ko tamiyan itano, aaya lupaw na maputi. Uway. Aya hasba'uhan lu'lu' wal yakut wal za'afaran. Aya pamana petido na mga muntiya. Yakut. Uway. Mga muntiya. Ako za'afaran. Uway. Panintan ko Allah, makasultan sa surga. Uway. Na ada semua sa surga. Sungguh walanya. Sungguh falashin ni bara. Uway. Uway. Nah, semua walay ro, mga walay sa surga na nabadetaro mga walay sa dunia. Kagito na mga walay ito ang pananagumbalay sa iba't mga pulawan ng perak. Uway. Uway. Urinin mga oripino Allah, mga babayakan, mga pagariyakan na amay ko sutaw ang makasun sa surga. Dirunding dalakaw na antunay pamay. Amay ko dirunding dalakaw na antunay segedin nero. Antunay kiling yan. Mathalul jannati allati u'ida al-muttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asin. Uway. Ayak kilay niyan ro. Mga lawasay aig. Ghaira asin. Di kerembis, di kebinasa. Pamana di kebinasa aib. Apa yang dikapiukan kata tambling kaupan nah di mabinasa soig kapitin di bagu marga yang kutua kapiannya. Uway. Na daro permantaman mga oripin Allah na kiling aros sa mga lawasaig. Ang mga lawasaig pamana anharun min laban. Mga lawasaig pamana laban gatas. Subhanallah. Uway. Pamikiran naman, bidat naman, wad na lawasaig saya gatas. Uway. Allahu Akbar. Uway. Nadarok mataban mga oripin Allah. Nagiling nga Rasul lawasay. Ato na lawasay. Lawasay ga pamana arak. Uway. Ino isa sa par, kung mga tao,
mga Muslim so kapag inumira sa dunia sa pakabrag nakaharam kira so pamana arak sisa surga why na ayam bidano arak ro so panginom ro o so pakabrag saya nasa dunia na so pakabrag saya ada orang mengata keberko why ugil na so panginom sa surga agita betul sa khamar na nagpapakabrag la yusaddauna anha wa la yunzifun why nadarok mataman na segedan ro pangasub sa surga at yang kutu ang mga nawasaig ayat na pamana dito nawasaig na ayat na hasan ayat na bulatan Allahu Akbar bahasa miya si masa pamana nawasaig bulatan why Allahu Akbar limithli hada falyamal al-amilun bisabab sagiyan kaya miya luitano nag-isabab kailangan ng mga panamartano why na Oranian maurib no Allah na sisa surga na yang untuk ko na pakasong sa surga amasong ko darpa yan makasong sa giyang guto mga walay ko nabudataro mga wali saya mala aynun ra'at damay lay umata wala udhun sami'at adama nagutangila wala khatar ala qalbi bashar adami titiko puso why kaditano ke bertano Eropa na kailay nga ro sa mga tao ibarat na sa mga mama na kailay ran ro sa pamanabog yan nila kung mga ibarat na bidadari o di na sokaroman yan ibarat na pakasum sa surga yung tarong puso mo bay na kailay niyan ro so ayamaan niyan na karumayran ang mga mama okay. Qala alayhi salatu wassalam لو أن امرأة من أهل الجنة اطلعت على أهل الأرض لأضاءت ما بينهما ما بين السماء والأرض ولملأته ريحا إلى آخر الحديث بيتر النبي صلى الله عليه وسلم وقام النبي صلى الله عليه وسلم أصبعي سيكو السرقة سبيكو السرقة وما بدن إليني سمعت الدنيا هنا الدنيا penerimaan ilainya so tau ko ang mga tao dunia na asindawan so pagdagtano langit ang sulupa la ilaha illallah na mapano arihan amamot la ilaha illallah pangita ko Allah ang makasundan sa surga amin inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara agiyong utapamana sa mga mididarero faja'alnahunna abkara nang balin wallah subhanahu wa ta'ala pamana mga raga okay apiatan ibarat na pamana kaya batalikiran ng mga karumairan na malalambasiran ng mga raga ito natarutulog sa mga mama okay uruban atraba kaya mga sifatiran na kababayan nila sa mga karumairan okay lalay na kababayan nila sa mga karumairan natarong tumambu sa mga mama na sifatiran ko pumasok sa surga na istidiya kababayan nila sa mga karumairan ng mga kubay nabadatar sa aking kahit niya at na oras na kababayan ang pagka taan man oras na nabanan yung kababayan kalilan okay na sa surga na maintain ko so pamanang kababayan at ay kibagyansan at ay kibagyan ko mga nagdadari o na sa mga mamaro di ashabi yamin why ay kibagyan lang sa mga papasangi ka sembayang sa mga pasangi ka pusa sa mga pasangi pamana katidindalam si Allah sa mga pasangi ka tidahajud sa mga pasangi ka pamang nisariya why miya panutul mawarip ng Allah araw sa surga na adun kun paginro uman jemaat na mati mo sa mga tao dagiyang ko ito katimuiran sa giyong ito padiyan na sabang masang bersirang ko nando na mamakatay chiran na mamakapesong bikarniran na may kumbaling sila ko mga pamana mga darurupairan apiang umana sa mga kataydiran apiang umana sa mga pamana apiang mga bikarniran na ayaw ko naman turiran tingnan ito na baka na ipamamatay Nagyan na nisabab ma'arif ng Allah misli hada nadatarin niya kami ang itanong na kailangan na mga panamartano siya kukapsimba tanong si Allah subhanahu wa ta'ala why
Siya sa surga na mananalo agyang kutuwa pananalo. Ayat ini yang diteroon na ya ahlal jannah turiduna syai'an azidakum. Hay mga tao surga, kabaya iyo pamana umanang kurakano suka pipia ginawa turiduna na'iman ghaira hada. Kamana kabaya iyo umananakon so limo amia paruliniyo sana ko sa gingkay amia paruliniyo imanto. Natunay tiro ng mga tao surga. Alam to ba ito Yuhana? Baka dyan pakatay doon sa mga punta namin? Baka may kapanda pa kasunod sa surga? Na baka may kapanda pa ka dito sa kunaraka? Bagi naigyan kaya katatago na kami narda ba surga? Nakasawa ang kirang konsornding. Kasawa ang kirang sornding. Na may niran sukad na niran. Kaswallahu subhanahu wa ta'ala na daibagay kiran pinakamapiagkag na meron na kapipiag ginawa aban yang kalawani so kakilairan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ujuhun yawmaidin nadirah, ujuhun yawmaidin nadirah ila rabbiha nadirah. Sa mga punta nila sa iyang puto ayamaanan niya nagawi iyang puto amasa at ipakatataid ila rabbiha nadirah kakilairan subuhan niran ada salakaw arwasiku Allah subhanahu wa ta'ala. Why? Lagi na ni sabab mawarip ng Allah kailangan na pamilitan sa iyang kedua. O unutan tanong sa Allah, ikalap tanong sa Allah na pakasutan sa surga. Amay mangkam kredi sa sutaw, so pakada sulang, ulang wano pa na di kaswatu Allah, na pakasud sa naraka. Why? Gina ni sabab kailangan na pamana lalayon sa di kapamangin sa relasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kapamangin di katubad kada ang manusia o di karibat. Okay? Kaknabatan ng mga malaikat adi karibat. Ugay na tikman mapakay batan ng balo yung mga syaitan. Biti sabab pati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law lam tuznibu ladahab Allah bikum wa naja'a biqaumin yudhnibun fayastaghfirun fayaghfirullahu lahum. Upamakatibo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa skalo na di kanu kedusa nasambil kanu mga sa mga pagtaw at kedusa siran ugay na disiran di mamangin sarila ko Allah na prilaan siran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kada tawa ba di kedusa pagrakso tawa ba di kedusa di begitu na mga malaikat nakalaba ay managing ka na haris na barakatano isa subu. So ay mana niya na kan baradusa. Pinikito ko ang nakatanong na sumono siya nagpidusa. O gaid na ay mapiyasi kung kadusa na giyang koto alalayon yan di kapamangin sa relasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Sila na po sa mga tao makanggalbag sila sa ay mananin na pakasisingay galabaka malalimina na mga ginawairan at yung dito maladingan di kanusa nagito di kapilali mga kung mga ginawang ka dito ikapilali mga kung ginawang ka. Why? Namin kung malalimina sa ginawairan ذكروا الله نقدت من الأسوأ الله سبحانه وتعالى فاستغفروا لذنوبهم لما ما نسينا سرنا سكوا الله سبحانه وتعالى ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون كذا بقرنا سكوا دوسا لا بقرنا دوسا إن تنسوا الله سبحانه وتعالى. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Pero ya Muhammad musiran to atantwa bisubra sudiran di kanusa asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah na di kanu kedai sa panginam si kulim Allah subhanahu wa ta'ala kaapi kala amien dusa kaapi ya asu miaka minirampay pa sa langit na sa mamani ka sa rila ko Allah na prilang ka Allah subhanahu wa ta'ala ato na prilawan na kiyang puto amia kapatay sa 30 siyo amia patay niya. Nasunod sa diyong kutwa awliya na tikiday, prilana ko nga amia patayakan, yan yun sa hadith. Prilana ko nga amia patayakan na siyo kulang siyo. Yung dito awliya, adikan prilana mo ta, ang pumalami mo sa nga. Nakiuplito niya, binoy na yung tawliya, niya magkakos. Sip masuming sa diyong kutwa pa man na alim,
Tila, hey, prila na Allah, kata sa mga patayakan, inaanto ni pakarga ka sa kaprilair ka, Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Nagyang ko to. Ay, pinapito na rin yung ta'alim, nasong ka sa giyong ka na nadarpa. Awain ka giyong kay darpa. Nasong ka sa giyong ka na nadarpa, adiro bisuso at iso Allah subhanahu wa ta'ala. Nasong ka gusto niya nun, nabadin may awapat na giyong ko to, mama, na piyagagaw malaikat sa narakaw sa surga. Nakiukom siya ng Allah sa marani sa pangasog sa surga. Okay. Nagyan na ni Saba pa, nakal dito ang alibag na dito nagpapakay to. Kapag kaya, yung may pagalibag na dito ka sa baba sa pagkapasog ka sa surga. Sa kataw ay manan yan na babay, manan yan na baradusa ko ng babay, miyalo sa haris. Nagyibu at kaya pa kayo naman sa giyong kutwa aso at tanto at pagkawa may dudugar at dilaiyan sa kapkawaw niyan. Napiyakay namin sa igna dito'y kiyari lairong Allah subhanahu wa ta'ala miyakas na surga. Kaya kayo dito ang galibag ko. Nasa timang manapidunga kaya lago sububay, di pa kayo nom, namiyatay nagiti sa basa kaya pa ka narakayan. Na'udzu billahi min dzalik. Akhirnya ni sabab pangan taubat dan si Allah Subhanahu wa taala kada atau abadi kalibat yang mutlaka basatanu aman kagiya. Why? Paman tanong Allah Subhanahu wa taala amma kasultanu langon siko surga Allah Subhanahu wa taala yang mutajikan taubat manusia na tantu kebubaya Allah. Why? Ay perhatian ami datarokialu yang sa hadis yang kutuwa mama adi bilaylayan kapdin sa untanian, yung untanian na matatago na giyang kuto ang mga kailangan niyan, langon, panganong niyan, panginom niyan, na pwede niya dagyan kutuwa unta. At pakawid na ka dagyan kutuwa ataw, dagyan kutuwa sa katawa-tawa, anong tanian, amirig sa untanian, na kumada sa untanian, na tibinag, hindi kaya dapat, mirig sa panganang, mirig sa panginom na, hindi kapatayaran, hindi kapatayaran, na siwag yung pasataw mo ma, na miniga tira siya ng netkin pinayo so kapatay okay na ebis makatukaw na kagima kay dito mo manatirog na nang umano mele nagyang kaya untan yan na maubay niya bis okay nagyang ko to kabubaya iyan na kaya din sa ginawa niya na debis patay ka miya ko masuuntan yan adu dusupangan ng kaniyan ako supanginom niyan Nagyan ko kaya bubaya yan natigyan na Allahumma anta abdi wa ana rabbuk ya Allah o ya Allah natuhan akong ka na orip na kanska miya bubaya akta abishiddat al-fah miya bubaya sa kapipiya at ginawa nagyan ko kaya bubaya manusia na mas lawan ak bubaya sa Allah amay kasuoripin na tubat si Allah subhanahu wa ta'ala why na siya buka mana paninda ko Allah subhanahu wa ta'ala makangkir tanong api bumay ito na badasang kanu Allah o ay sabsalam na sa kanu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.